Nandito po tayo sa Lubao, Santa Cruz, Masanitas. Oh, ang ganda ng ano nito. Ano to, palaisdaan? Ay, yan ang palaisdaan nyo. Binabantay na yan. Ano bang, anong isda yan ay? Wala pang bulos po, pero... Pero dati ano siya, tilapia? Di, ilang bangus na maliit natira. Linigoran na kita nga daw kasi namatay yung... Dito tayo mag-insenso. Mababo. Nandito tayo sa Lubao, Masanitas. Mababo yun. Kabilaan din pala, no? Kaya lahat yan, walang huli. Namatay ang nila. Yun o. Dito tayo. Nag-service tayo rito para mag-insenso. Palaisdaan nila, oh. Lumot yan, oh. Lumot. Insenso tayo rito. Dito tayo. Nag-service ako. Ang dami daw ano, oh. Nasa Lubao po tayo. Ang ganda po ng view nila, oh. Oh. Ganda, oh. Yung cellphone mo, mahal. Malalapitan mo yun, oh. Pag pinindot mo. Nandito po tayo. Ganda po dun, oh. Oh. Insenso po tayo rito. Papasbas tayo ng palaisdaan. Tataboy tayo ng mga bad spirit. Ayun yung mga tuta, mga cute. Palaisdaan. Ganda ng kubo nila, oh. May mga talong, oh. Saan kayo lagi nasasagi? Diyan, lagi kayo dyan nasasagi. May nadetect nga ako, maitim, eh. Tsaka medyo, aminin ko sa inyo, tay. Kahit nagsasalita ako kanina, medyo may body spirit dito. Ito, hindi kayo kumikita dito, no? Hindi kayo kumikita dito. Pero ito, tatapatin ko kayo. Hindi ko kayo pe-personalin, ha? Pero yung kabila yan, kumikita yan. Kahit palang nilagyan ng laman yan. Pero kikita siya, magang yung pakiramdam ko dyan, eh. Dito wala. Wala kayong kinikita dito, di ba? Laging lugi. Nararamdaman ng aura ko, masyadong mabigat yung aura dito sa inyo. Saan kayo lagi dito? Dito po. Nakita nyo. Dito po. Hindi mangagat yung aso nyo? Hindi. Hindi yung mangagat. Hindi pa talaga araw. Naglawit ako doon sa dulo na yun. Doon. Bigla kayo nakasaagi. May engkanto pala dyan, eh. Hindi, oh. Nung yung paghugas ko, yung palisalok ko ng tubig, lumilagay ko na dito sa balag, parang may umila. Hindi, meron ako naramdaman may engkanto rito. May engkanto siya, lalaki. Sakop niya, no? Nararamdaman ko yung aura niya. May nadidetect ako dito. Nagpapadetect sa magnetic ko. Ako na bahala mo, seselyuhan natin. Dito muna tayo, mga kaibigan, ha? Inikot-ikot ko lang po yung mga insensuan dito. Laki po ng palaisdaan, no? Maraming salamat. Laki ng palaisdaan nila.
Nagbabasbas tayo ng bahay ngayon ha. Ay ng mga elemento para swertihin sila. Utang pinagpala sa babaeng lahat at pinagbala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin niyo kami makasalanan ngayon at nung kami mamamatay. Amen. At ay kumukuha ang video eh. Santo. Para sa babaeng lahat. Sa Santa Maria. Sa pangalan ni Jesus, Espiritu Santo. Dahan-dahan na. Alis. Para matabay tayo, mag-insenso tayo. Kita ka mama, bisa mo kanina ka mo. Swerte ka na ako. Wala. Pamanyari ka naman. Baka ngingini. Ano? Tadaan mo na mahal. Saglit lang. Swerte na talaga, Keko. Sagot mo natin to. Inang ko sana kung galing mo. Inang ko Okay na. Maraming salamat po. Tapos na kami mag-insenso dyan. Maraming mga engkanto dyan. Oh.